ipinapaabot po namin sa Department of Agriculture, Region 3, ang aming lubos na pagpapasalamat dahil napakahalaga at napakalaking tulong po sa amin ang pagkakaroon ng isang masinop at magandang processing center. Iginawad ang bagong coffee processing facility at ilang kagamitan sa Talbak Fruits and Coffee Growers Incorporated sa panguna ni Chairman Jun Aquino nitong ika-27 ng Hulyo sa Barangay Talbak, Doña Remedios, Trinidad, Bulacan. Sa susunod na magkikita po tayo ay talagang mas develop pa, mas improve pa sa tulong po ng DIG, sa tulong po ng DTI ang ating kooperatiba, ang ating produksyon ng kape. Dinuluhan ng ribbon cutting at blessing ng nasabing pasilidad nina Undersecretary for High Value Crops and Rural Credit Evelyn Lavinia, Regional Technical Director for Operations Dr. Eduardo Lapus Jr. at Bulacan Governor Daniel Fernando. DA and DTI ay nandito naka-cover sa inyo para magkaroon tayo ng standard. No? And with the help of Governor, ito nga yung nangyayari ngayon, it's really a teamwork of everyone. Hindi nyo kami binababayaran. Pero ito lang since then, nakasuporta po ang ating Department ID. Sa ilalim ng Bayanihan to Recover as One Act o Bayanihan 2 ng High Value Crops Development Program, humigit kumulang nasa 2 milyong halaga ang naging pondo ng pasilidad na may kasamang isang coffee pulper, isang coffee grinder at isang sealer. Pahayag ni Chairman Aquino na mas mapatataas ang kalidad ng kanilang mga produkto at kita mula sa natanggap na tulong. Rica Salas, Agribalita, Central Luzon.